Habang nagbabakasyon ako dito sa Pinas, ang una kong naisip iluto ay ang alimango dahil di hamak na mas mura dito kesa sa abroad. At dati akala ko, baboy at manok lang ang pwedeng adubuhin. Ngunit hindi pala, dahil ngayon, mag-aadobo tayo ng alimango. Hello once again, ako po si Joe, ang inyong cabin crew na mahilig magluto. At kung walang lipad, nasaan ba si Joe? Well, Joe is in the kitchen! At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share, and click that notification bell para lagi ka update sa mga bagong uploaded recipes! Gagamit tayo dito ng mud crab. Kailangan din natin dito ng gulay tulad ng kalabasa, talong, at sitaw. At syempre, patis at kalamansi, doon natin i-adobo ang alimango. At hindi mawawala dito ang gata. Ang una nating gagawin ay kailangan nating linisin ang alimango. Pwede tayong gumamit dito ng toothbrush. Yung toothbrush na itatapon na natin, make sure lang na malinis ito. At kapag ready na lahat ng ingredients, ihanda na natin ang lutuan. Iset lamang natin ang apoy sa medium flame. Una ay lagyan natin ng mantika. 1 to 2 tablespoon lamang. At hintayin lang nating uminit ang mantika. At kapag mainit na, ilagay na natin ang sibuyas. Isunod natin ilagay ang pinitpit na luya. At igisa lang natin. Sa pagkakataong ito ay umaalingasaw ang masarap na amoy. Isunod na natin ang bawang. Igisa lang natin ito hanggang maging golden brown ang bawang. Isunod na natin ang siling labuyo. Ito ay optional lamang. Maaaring ayaw mo ng maanghang o kaya na mas gusto mo pang dagdagan ng isa o higit pa. At durugin lang natin ang sili dahil mas gusto ko yung may konting anghang. Pagkakataong ito ang tamang oras para ilagay na natin ang alimango. Igisa at haluin lamang mabuti. Ngayon ay ilalagay na natin ang kalamansi at patis. Unahin natin ilagay ang 7 tablespoon na kalamansi. At isunod kaagad natin ang 5 tablespoon na patis. At haluin natin mabuti. Iluto natin ng 8 hanggang 10 minuto para manuot lahat ng mga spices. At pagkatapos ng 10 minuto, ay ilalagay na natin ang 1 cup na pangalawang pigang gata.
Takpan at pakuluin natin sa loob ng 15 minuto. At pagkatapos ng 15 minuto, ay ilalagay na natin yung coconut cream o yung unang pigang gata o yung kakang gata kung tawagin ng iba. Takpan at pakuluin ulit sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos ng 15 minuto, ay ilalagay na natin ang lahat ng mga gulay. Unahin natin ang kalabasa. Susunod natin dyan ang sitaw. At pagkatapos, ay ilalagay na rin natin ang talong. At haluin lang ng mabuti. Isusunod na natin ang mga seasoning. Lagyan na natin ng black ground pepper. At ilalagay ko na rin ang 1 teaspoon white sugar. Haluin at tikman. Dagdagan ng patis kung kinakailangan. At ilagay na rin natin ang siling haba, 2 piraso. At ngayon ay takpan natin at pakuluin sa loob ng 5 hanggang 7 minuto. Pagkatapos nun, sprinkle natin ng scallions. Tapos ay ready na at iserve na natin. Masarap itong may kasabay na mainit na kanin. At sa mga nagtatanong kung saan ko nabili ang alimango, well, nabili ko ito sa Farmers Wet Market. At kung ikaw ay nasa Quezon City, maganda ring mamili sa Balintawak Wet Market. O kung ikaw naman ay nasa probinsya, siguradong mas mura at sariwang-sariwa ito doon. At saan mang panig ng mundo tayo nanonood, maraming salamat po. Mag-ingat po tayong palagi at mabuhay po tayong lahat.